So what's up guys? So just reached home and then kagabi it took almost 3 to 4 hours kaya almost late night na rin. So hindi ko na cover how they demonstrate yung the motorcycle that we're going to get, which is the Yamaha Nmax. So ngayon, this is the continuation of the part yesterday about this pagkuha namin sa MotoAccess. So here's the motorbike. You can see Nmax, Yamaha Nmax 155. So I'm not so technical about motorcycle since this is my first time again riding one. So, you know, so para sa mga expert dyan, if you can help me, you can just comment below ano ba yung karagdag information. For me, it's just this is just my opinion, my experiences. So I will share you guys what I like about the bike, the motorbike and scooter, and what I'm also noticed na hindi ko siya ganun gusto. Okay? So if you guys are new to this channel, just subscribe. So I'm planning to do some moto vlogs for this one. So start natin. So you can see yung key. So ito yung key niya. So pag yung start mo siya, automatic yan. So magla-lockout siya. So you want to open it. Double lock siya actually. Yeah. So insert it on. So I'm using a center stand right now. So if you are using itong side stand, so hindi talaga siya mag-i-start. So usually hold the brake, so hindi siya mag-i-start kasi diba? Naka side stand. So you need to remove the side stand. Okay. So any brakes, yung rear or yung front brake, to start it. So make sure. So start natin. Alright. So naka-AHO na rin siya. Ibig sabihin automatic headlight on. So I think it's standard na sa all of the bikes, motorcycles, dito sa Pilipinas. So you can see, so yun yung forma niya. So I just got a matte black with gold button, yung mags, yung stock ng mags. Alright. So nagtatanong bakit hindi lang ABS yung kinuha ko. Kasi nga, I consulted my brother-in-law and all of my friends na hindi naman daw talaga siya necessary, but it's a safety feature. But last time naman wala naman talaga ABS. But if you're riding a big bike, even though I went to the shop din, meron akong nakasabay na motorbike enthusiast din siya. So hindi rin niya kinuha yung ABS. It's up to you guys. So you can comment below ano ba mag-alpil kang ganda sa non-ABS at ABS if you have experiences riding this kind of bike na may ABS. Because for me siguro hindi ko naman siya irarat-rap or papakarera. More on touring kasi yung purpose, diba? So let's go around with the bike. So ayan guys. Ang nagustuhan ko lang talaga sa pagtingin yung odometer nito. Baba lang to. So focus namin. So ito ba? Ayan. So kung hindi nakakita, makakaitin lang. I'm sure siguro masyado lang wala natin. So hindi ko yung odometer na 18 kilometers pa lang, fresh from Asa. Asa side also. Siguro one thing I noticed na responsive siya. Siguro first time kasi ako nag-scooter ulit. Not used to scooter talaga. Like I said before, hindi ako ganun pa-technical sa scooter. So ayan lang siya, yung more aesthetic. Diba? Yung cosmetic niya, so yun talaga yung forma niya. So, siguro one thing I like, siguro ang tipid na sa gas, so nag-contact na ako, I took it from the Casa 40 milliliters, 4 kilometers. So ngayon, nakaka-18 na ako, balik-balik lang sa bahay, going to the shop, puno pa rin. So I think, yung gas tank niya, so, full tank 300 pesos converted to 50 per liter gas. Gusto ko lang sa yung comfort niya, talagang steady lang. Yan siguro masasabi ko. So, at saka yan, fuel efficiency, marami na rin nagsabi na talagang matipid siya. And since Yamaha talaga, walang peki kasing Yamaha eh. Talagang Japan, tama ba? Japan and original parts talaga.
Okay. So, ayun, pagdating naman sa ride niya, talagang madaling lumiko yung mga turns. So, napaka-comfy talaga niya. So, hindi ako technical. So, yun lang talaga experiences ko na gusto ko. For the price, yung ABS is 120k plus plus. So, for non-ABS is around 10,000 differences. So, 109 or 100 pesos. So, depende pa rin na sa kasa na pupuntahan nyo. So, ayun. Yung mga gusto ko dito. Yung forma talaga yung gusto ko. Parang pinalit siya ng big bike. First impression sa akin. So, siguro habang tumatagal, na-appreciate ko talaga yung ano. Habang tumatagal, na-appreciate ko talaga yung bike. First of all, tinitignan ko siya, yung school mo. Kaya ang ganda niya, lalo sa harap. Diba? Mga iba, they are trying to change this. Yung shield na even a bare bone handlebar, parang diretso, maganda rin. Sa akin, I'll stay as stock muna. So, ayun. So, pakita natin yung mga controls niya. So, by default HO tayo. Low beam, high beam niya. Yung high beam. Diba, sa gitna, ilaw siya. Hindi naman daw ganun kahit na naka-high beam ka, hindi naman nasisilo yung mga kasalubong mo. So, this is the left turn signal. Yung left turn signal niya. The door. Here on the dashboard. So, fully electronic na, no? Yung dashboard natin. And from the ilaw. Diba? So, ito naman yung right. Let's push it to the right. Ilaw yan. Ayan. Right. So, yan. And then if you want to tapos na-stop mo siya, press mo lang. Mawawala. Pag nakinggan yung ano niya, yung tunog ng makina niya, at saka yung throttle niya, okay lang, din naman. Kasi ganun ka-ingay, hindi naman ka-ingay. Sakto lang talaga. Yung tunog niya. Alright, so, yun siguro sa akin na yung comfy, yung efficiency, gas efficiency, gusto ko yun. Kasi yun lang na pag may angkas ka dito, so talagang kasyang-kasya. Si John Boyd, angkas ko siya lagi. Try kami siya nasa likod. Okay din. Tsaka yung spacious, pag sumakay ka dito. At ako, 5'11" ako. So tingnan natin, lalagay ko yung camera ko sa labas. Talagang lapat na lapat yung pao na nakita mo guys. Lagay natin yung camera. Dala. So ayun guys, so I'm 5'11" guys, so siguro sa mga natangkad, hindi kayo basta-basta mag-a-adjust sa motor na to, so parang sakto lang talaga. I think meron din mga nagre-review, mga 5'6" lang sila, 5'5", talagang flat lang, hindi naman tiptoe kung sumakay ka. So yun yung mga things na nagustuhan ko about sa Nmax na to. So hindi ako ganun ka-technical guys, yun lang yung based on my experience, first impression over the first 2 days of getting it, and after taking a lot of consideration whether Aerox ba or yung hintayin ko ba yung Honda ADB, because depende yan sa purpose niya kung for daily commute ba yan, for touring lang, rides lang with the friends, diba, or backup siya na kotse mo, or vehicle, transportation, going to office or going somewhere else, diba. So things naman na hindi ko nagustuhan guys, so para sa akin siguro yung ride lang medyo matagtag na. Siguro nga dahil sa shock na ginagamit niya. Pero nung naano ko naman, hindi naman ako angkas, okay naman siya. So hindi naman siya ganun kakatagtag kapag
kasama ni angkas. Okay lang din naman. Siguro, kung nakita nyo dito, yung mga side, yung tawag dito, yung mga holster dito. Itong kaliwa, nandito yung phone ko kung nakita nyo. May phone ako dito, I have my wallet here. Eh, John Boy, nagawa mo dyan? So, ayun, so, ang lalim dito, so marami ka. Suggest ko na siguro, sana ito rin, nilaliman. Kasi wala kang malalagay. Marami din nagre-reklamo about this. Sana malalim na rin to, para may mailagay ka. So, yun lang yung mga nakikita ko na hindi ganun kalay. Pero the rest of the picture, okay rin. So, pakita natin yung gas tank. So, gas tank, 6 liters plus. So, pag nag-full tank ka, di ba? Pag nag-full tank ka talaga, siguro mga 300, di ba? 300 pesos if you convert it na ano, di ba? Yan, 300 pesos lang. So, ayun. So, yun lang siguro ang mga things na hindi ko gusto. Ano pa ba? Everything kasi para sa akin, positive talaga yung review. So, siguro more on aesthetic lang yung naramdaman ko. Siguro, some of them, pinapalitan nila yung shocks para hindi ganun matagtad. Pero para sa akin, makuha man yung height. Diba? So, standout talaga siya. So, kanina, nagano kami na nagpunta kami sa Macdo. So, nung nag-park kami, yung motorbikes talagang nag-standout talaga. Itong Nmax natin sa ibang mga motor. Talagang ang taas ng manibela niya for touring talaga siya. Mataas. Yun lang ang masasabi ko. So yun lang guys, kung meron kayong masasabing this is only my experience na hindi ganun ka-technical na a motorbike enthusiast. Talagang nag-start pa lang talaga. Talaga zero knowledge talaga. So I'm trying to read the manuals, mga reviews of other vlogs or other online content para malaman. Ito lang siguro gusto ko lang i-share with you guys. Alright? So ibibigay ko din yung comment link below yung yung kinuwanan ko. So if you want to go for installment, parang 1-day process lang yung CI nila. And then I will give you, siguro baka meron din pang yung previous nila yung helmet. Ano kuya? So helmet lang yung binigay tsaka keychains. But the thing is, at least meron kaysa sa wala. So entry-level helmet yung binigay nila for MotoAccess. Entry-level helmet and then a keychain. Ayan, and all the ayan si John Boyd. But ayun lang guys. So let's end this vlog. So hopefully nakasama tayo sa mga ride para ma-test din natin. So hopefully I will start vlogging yung mga rides together with my brother in Sana and a couple of friends. You can see the performance. So watch out guys. Thank you guys. Jamboy, tapusin natin yung vlog. Sasabihin natin sa huli. Dito tayo, Jamboy. Gusto sabihin ng motor. Kuya? Like, comment, share. And subscribe. Oo, kanina. Updated kayo sa latest. Oo, kanina nakasakay kanina, diba? Subscribe, kuya.